Order natin sa TikTok. So yun guys, ito na yung Pop Mart. So, alam ko naman na welcome to my channel. So for today's video, nandito tayo sa Megamall at pupunta tayo ng Toy Kingdom. Ayun, may Pop Mart doon. Tapos mag-unbox tayo ng binili nating Hirono sa TikTok. So we're here na. So yun guys, ito na yung Pop Mart. EDSA. Cutie.
So guys, ito na siya. In-order natin sa TikTok. So, check na natin tong mime series. So, alam ko naman na kasi in-order ko sa TikTok. May kagat-kagat siya. Yan, lagyan natin ng upuan. Standing. Ito na. The other one. Si Kuku. Yan siya. Silang dalawa. Cute! Team Birdie. Kumpleto na, Mulawin versus Ravenna. Bird. Team Birdie. Mulawin at Ravenna. Mart. Okay. Mamaya photoshoot nga guys. Ayun lang guys. That's all for this video guys. Thanks for watching. Bye!